Ayan. Ayan, mayroon na tayo. Hello. Hello, good afternoon, everyone. So we have a job today from Marikina City. This is So nakasilpa siya. Pinalalamove lang to. So number 99. Ang customer natin ay si Sir Torla, Paulo Torla. Okay? So, open natin. Okay? And let's open. So, customer natin ay si Sir Paulo Torla. So, ipare-repair na ay video card na RX 470. So, ito ay Ranjon RX 470D. 4GD. DDR5. Okay. Wala nakalagay. Kung anong problem. So, pangalan lang nakalagay. Tanggalin na natin to kasi hindi naman kailangan yung pangalan sa... So, wala nakalagay. Kung anong problem. So, let's... Oh. I think mayroon siya mga bakas-bakas ng... na ano siya. I'm not sure kung... May refresh siya ng history. So, SXFX. Medyo madumi pa yung ilalim. So, tingnan natin. Okay, let's check on shorted up or not. Ride mode lang ako. Kasi yung ating ohms kasi medyo mahina. Dito sa tester natin na to, kaya diode mode yung ginagamit ko. Mas okay pa yung ano, reading ng diode mode natin. So, yung 12 volts, press 3 pin. Okay, not shorted. Yung ating 3 volts, not shorted. External power supply, 6 pin. So, not shorted. Okay. It's good. So, try natin this thing. Okay, muna natin sa VGA. Kasi naka-TV. So, lagyan natin siya ng external na 6-pin. So, gamitan siya natin ng DP port. Try mo natin, display port. Power on. Ops. Shorted. Power on. Shorted siya. Hindi siya pumipitik lang siya. Pansin nyo, tick. So, ang shorted niya nasa loob, wala sa labas. Okay. So, kailangan patayin yung unit kasi hindi na yun mabubuhay. Pag shorted. Okay. So, shorted siya. Yan. Ang shorted niya nasa loob. Tingnan nga natin. Ayan o, hindi siya shorted dito. Pero sa loob, hindi siya nag-on. Nag-short siya. Oh, shorted na yung ano. So, kanina, hindi siya shorted. So, ibig sabihin, may problem natin. May problem talaga siya.
Kasi bigla siya nag-shorted eh. So basahin ko lang yung ano, sana ng customer. Ano niya, no display. Kasi may problem. Shorted. Tapos biglang naging shorted. Kanina hindi. Wala siya nag-short. So, sa tester, hindi siya shorted. Wala mo sinabi ko sa sabi, wala lang display. So, ito lang medyo mahirap. So, hindi pa siya nabubuksan. Break na natin. So, alamin na lang natin kung bakit siya hindi nabubuksan. Yan. So, para malaman kung anong issue. So, biglang naging shortage siya. Baka sa pagde-deliver. Sibol. Hindi natin alam kung bakit nagkaganang bigla. Ay. So, madumi na pala to. Tikit na yung kanyang pan. Yung itsura niya. Ayan, dumi. So, bakit siya naging shorted? Ito, papunta yan dito. Possible. Kaya nag-short bigla. So, hindi siya shorted before. So, wala pa naman tayong ginagalaw. Wala pa naman tayong inaano. Kaya, di, ay, wala pa tayong ginagalaw. So, mayroon dito ang ano, liquid damage. So, yan. Nabidyohan naman natin. So, kita naman natin na wala pa tayo dyan binubuksan o ginagalaw o nire-replace na parts. So, ang ating motherboard is not shorted yan. Gumagana ang aking board kasi ginagamit natin sa pagre-repair. Okay? Possible, may issue talaga siya kaya biglang nag-short. So, alamin natin. Ayan. O, bakit siya shorted? Alin yung shorted sa kanya? Dumikit na kasi yung kanyang ano eh. Thermal pad. So, except yung nag-short siya dito. Balik na ulit. Ah, shorted pa rin. So, this is a okay, tingnan natin kung nasaan. Okay, ito isa. So good. So good. Kaya lang, wala naman tayong IC nito. So ito kasi, meron siyang ano, matumi. So, anin lang natin. Check natin kung bakit. So, ito ay walang display. So, wag natin siya linisin. Microscope muna tayo. Inspection. Ayan. Nakikipansin nyo naman. Talaga mag-short siya. Nag-moist na pala eh. Ayan. Talaga siya nag-short. So, ganun talaga. M3092M. Yun lang. So, yun. Kapal lang dumi, oh. Wow. Ayos. Mukhang binahaya na ng ano. So, ibig sabihin, nag-moist siya dito sa nag-moist siya. Kasi nasa kahon siya, eh. Mainit. Yung ano niya, pwede nag-moist. So, tingnan natin itong likod kasi mayroon parang water damage. Yeah, I see. Okay, this is a corrosion.
Ayan, oh. Liquid damage. Ayan. Kailangan natin siya malinis. Possible ito yung naging cause niyan eh. Ayan. Kailangan siya matanggal. Kasi kahit palitan natin siya ng IC, babalik lang. Babalik at babalik ulit yan. Ito, yung resistor, oh. Sa liquid. Ayan, oh. May sumisunog siya dito. Ito ang dulo na to. So, ayan. Ayan, oh. Ayan, this is a liquid damage. It's a liquid damage. Especially yung VRAM, oh. Kung wala siyang display. Itong VRAM na isa na ito. May ano siya, oh, basa. So, marami ang VRAM na ito. Kasi 4 gig lang siya. Ibig sabihin, 512 bang isa. So, marami pag i-re-reball. So, dito, tuyo naman siya dito sa part na to. Wala siyang basa. So, ang nabasa lang, naka-double bias siya. May switch ang bias eh. So, ito nabasa. Yan. Saka ito. So, I think this is a ihi siguro yan ng daga kasi puti. Kasi ang ihi ng daga, o kaya aso, pusa, nagaganto kasi siya. So, ito, yan, yung paa niya. Ay. So, kailangan ng linis. Hindi siya magkakaig eh. Kaya siya biglang nag-short. So, hindi naman siya ganyan before. Pag test na, tester natin kanina. Pag testing natin, bigla siya na gano. So, ngayon, parang nangyari niya, nasa atin pa yung huling sisi. So, hindi naman natin kasalanan. Madumi kasi yung ano niya eh. Diba? Madumi naman talaga. Kita niyo naman sa video eh. Yeah, so walang magagawa. Linisin na lang natin. So, ito naman ay walang display eh. So, pwede natin itong pagganahin na kahit hindi shorted. Pwede yan. Pero, may madumi kasi siya kaya nag-short. Hindi naman niya sinabing, hindi naman sinabi ng customer natin na ano. So, kailangan pa rin protect siya. Siyempre, as a technician, we need to protect myself, you know. Alam naman niya ng mga technician eh. Pero don't worry, ayusin natin yan. Pag tinanggal naman natin yung isang core na yun, so hindi rin naman siya shorted na. Sobrang dumi talaga nito, grabe oh. So ilinis ko lang siya guys. Sinasakot ko lang sa timba ng basura. Para ano, hindi masyadong madumi yung ating linisan. So, execute natin for cleaning. Ayan. So, may shorted tayo dyan. Automatic, hindi mawawala yung shorted na yan. So, kailangan execute for cleaning para naman hindi na mag-short siya ulitin. Ah, wala na tayong locker flue. So, locker flue natin. It's a locker flue. Yan. Baka magtanong pa eh. Kung ayan, nagpapanlinis. Para sa mga video natin, papakita na natin yung lahat ng ginagamit para di na magtanong. Dami kasi nagtatanong eh. Meron naman, kaya nagtatanong. Kasi hindi pinanood ng pulang video. Dapat pinapanood para hindi na magtatanong. Yung kasi medyo ano lang eh. Skip eh. Yan. Panoodin nyo po lahat yung video natin para minsan kasi yung question nandun na yung, nandun na yung sagot sa pinapanood. Yan. Kaya dapat pinapanood talaga natin ang buo yung video. Maaring kumikita ako doon o nakakatulong sa akin. Sa'yo, makakatulong din yan pag inanood mo ng buo.
nalaman mo kung paano na-resolve ba ang issue. Yan, ganun yun. Ganun yun mga guys. Pero ano, kung tinatamad ka naman ay wala tayong magagawa. Yan, huwag nyo na po i-skip yung ads. Pag in-skip nyo kasi, nababawasan yung kita natin. Ganun siya eh. Sa bagay sa inyo kasi hindi importante yung ads eh. Pero sa mga may-ari ng ano ads, importante yon. Yan, ganun kasi yun. Pag in-skip mo yung ads, so, ilang minutes lang yung ano, iipunin pa yon para mabayaran ka ng kita mo sa YouTube channel. So, until now, ay wala pa rin tayong kinikita sa YouTube. Pero may laman na yung ating YouTube channel. May laman ng pera yung ating ano. Pero maliit pa. So, at hindi pa rin dumadating ang aking OTP galing YouTube. Kasi yung unang padala ay mali pala yung address. So, inulit. Ayan. So, yung address natin dito sa Antipolo City. Until now naman, di pa rin nadating. So, baka traffic. Pandemic daw. So, okay lang yan. Kung hindi agad nadating, walang problema. Di, punin natin yung laman. So, maliit lang naman nakita sa pag, ano, i-vlog. Ang malaki ang kita kapag American, puro Amerikano yung mananonood. Yan, pag mga nanonood ay puro Pilipino, maliit lang ang kita. Yan. Maliit kasi ang value ng pera sa atin. Kaya, yung convert to peso, maliit lang. Pero pag dollar to peso, malaki. At least, smallest yung nanonood from ibang bansa na dollar, kagaya ng US. So, malaki yung kita doon ng mga YouTubers. Yan. So, clean-clean lang tayo. Clean-clean. Para malis yung mga exists na dumi. So, hindi pa ako nakakabili nung ano, nung cleaner. Mahal kasi guys yung cleaner. Pero guys, kung kayo ay merong cleaner na malaki-laki na shot yung mga video card at mga PCB ng motherboard, ng laptop, share nyo naman guys ang link. So, comment nyo sa akin. Comment below. Comment lang kayo sa section ng ating vlog na to. Para makabili ako nung mura lang. Yung mura lang guys, huwag naman yung lilibuhin. Yung iba kasi umaabot siya ng ano eh. Meron kasi ako nakikita. 10,000 ay mahal eh. For 10,000. So, ang mahal. Di ko pa naman siya ganun kakailangan. Dahil, di naman ganun kalaki yung kinikita guys. Kaya, di pa tayo makakabili ng tigpo 14,000. So, kinikita kasi natin is kulang pa para sa 14,000 para doon. Siyempre, may mga pinaglalaanan pa tayo. Ibang tools. Marami tayong tools na nyo eh, mga binibili pa eh. So, kailangan ko pa ng ano, reballing machine. So, wala tayong pambili guys. Kaya ngayon, di pa rin ako nakakabili. Dami na ng customer nagpapagawa ng mga need ng reball. Pero wala tayong magagawa. Wala tayong perang ganun eh. Yan, wala naman nagre-reball ng GPU dito sa atin sa Pilipinas. Mga ganito, ayaw nila mag-accept. Kasi hindi sila naman sigurado. Hindi sila sigurado sa ano kung mababawi agad or ano minsan kasi ang GPU kasi minsan hindi naman success na nare-repair ang isa kung may magdo-donate kung may mayamang nanonood sa atin so baka naman kung may mga mapera-perang tao. So, we need donation. If you want to donate, please donate us. So, meron tayo dyan, ano, yung kiniklik, thanks, super thanks, ganyan. Meron po yung value na money. Pwede nyo yan i-click dyan sa ating vlog. Meron dyan share, thanks, tapos may, para may amount siya. Pwede nyo yan, guys, i-click kung gusto nyo mag-donate sa akin. Para improve natin yung video editing, makapag-hire tayo ng tao, ganyan. Ganyan yun, guys, eh. And baka gusto nyong mag-donate, just donate. Kung bukal sa kalooban ninyo.
Ganun lang naman siya eh. Para ma-improve natin yung repairing. Hanggang sa GPU chip, ma-repair natin. Kasi nag-stop na ako guys kapag ang problema ay GPU chip na. Hindi na ako nagre-rebol. Kasi wala akong pang-rebol ng machine. Yan, stencil, mabibili natin. Kaya lang, ano yun natin stencil kung hindi wala tayong pang-rebol machine. Mahal yung rebol machine eh. Nasa 80,000 to 100,000 guys. Kaya, meron akong mura yung tigbe-20. Kaya lang, wala akong pambili. Kailangan pa rin kasi guys ng oscilloscope. Tapos bibili din ako ng yung ano automatic na soldering iron. Gusto ko yung automatic yung lumalamig, umiinit pag ano. Para hindi ano, tipid sa kuryente. So kaya hindi masyado mabilis masira yung tip kapag yung nag-automatic. Yung gamit ko kasi dito is na matagal na yung ano hindi automatic, yung manual lang. Mabilis kasi masira yung tip, bili ako ng bili. Ayan. So, ang dami pa natin. Kailangan machine. Kailangan ng reballing machine. Hindi naman tayo mayaman eh. Kaya tayo ay tamang ano lang. Technician na mahirap lang. Ako po ay technician mahirap lang. Kaya otay-otay lang ako sa pagbili ng mga tools ko. So ito ay may corrosion. Ayan, meron siya dito. Yan, so manually natin to. Kahit mababa yung oras natin. Ito, nag-short na yung mga pa na ito. Kaya siguro pumutok ang isa kasi ito yung tapat eh. Kasi nag-short na siya. Kaya ito ang umabot sa atin. Ang time natin. Saka bigla nag-short tayos. Eksakto. Hindi pala kita ninyo, sorry. So, minsan kasi dito lang sa microscope nakatingin. Hindi na pala nakikita dyan kung ano yung ginagawa ko. Sorry. So, apat ang pan ito. Tatlo na lang. Itong dalawa. Ayan, no? Tatanggalin pa natin ito mamaya.
Sa dalawa, tatlo. Yan lang. Apat ang paa. Tapos dito pa. So, tinamaan tong side na to. Basa. Ama no? Tawag dito. Meron siyang corrosion. Ito yung memory kanina nagkaroon na corrosion. Tinamaan na natin yung paglilinis para makita ng iba. Kasi yung iba, kina-skip ko na. Kasi yung iba, kasi ang dami na natin cleaning na kasama eh, sa mga ibang video. Sama naman natin ngayon. Bahala na mahaba video. Ayan. So yung iba kasi tinatamad manood pahaba ng video. Ako, pag nanood ng video, talagang talaga pinapanood ko lahat. Alam nyo ba yung, yun guys, yung panonood ng video na sa YouTube. May sikreto yan guys. Panoodin mo ng full. Baka nga balang araw malaman nyo, naging technician ako sa YouTube lang, via YouTube, di ba? Hindi nyo ba guys tatanong, paano ako naging technician? Yan, so, yun pala, YouTube technician lang ako. Naging mahusay ako dahil sa YouTube. Mapapansin nyo yung mga kinikwento ko. Ang lahat ng problem ng isang nire-repair nating appliances, ipagsamasamahin mo lang, mabubuo mo na kung paano siya nag-work sa isang appliances, di ba? Parang ganun lang yun, guys. Okay. So, ano, ito na, guys. Tutuyuin ka na lang siya. Medyo matagal magtuyo, kaya skip na natin yung pagtutuyo. Okay, so pagkatapos, stress test, hindi pa pala, wala, display to is shorted eh. Ano natin siya, pagkatapos natin siya, natin siya i-check, okay? Tanggalin natin yung shorted. So check natin yung ang shorted, kung alin yung shorted. So ito yun, kanina. Okay. So, ang gates nito, hindi naman siya shorted. Okay. Hindi shorted yung mga gates nito. Tanggalin natin to, tapos check natin kung shorted. So, yun lang naman eh. Kasi ito, mga to, hindi. Tapos tanggalin natin. Pwede natin yung testing kapag kahit wala to. So, pakita, tanoy natin. Ilagyan natin siya ng plaques. Tingnan natin mamaya. Test rin natin. Testingin natin kung ano siya. Magtawag dito. Magkaka-display. Kahit wala yan. Okay. Sagot natin. 500 degree. Tapos 60. Yan. Kailangan mataas yung temperature. Kasi GPU ito eh. Kailangan kasi mabilis lang din pati gawa ng may capacitor. Yun yung isa sa mga sikreto. Mabilisan yung heat din. Matabilisan yung pagtanggal. So, ganun dapat. Mas medyo padahilig pa. Palinsyad. Kasi meron tayong capacitor. Pero okay lang yan. Hindi yan masyado puputok. Tutok lang natin dito. Hindi yan mabibutok yan basta-basta. Naangat pa yan bago pumutok. So yung ating 560 ang air. Hindi pa.
Taipei? Saan? So, medyo bababa pa yung ano niya, temperature, yung resistance dahil na-remove natin. So, ito yung shorted kanina. Check natin. Okay, wala na. Ito yung pull to. Pupunta ito dito, V-core. 5 siya eh, hindi may 2 ohms siya. So, hindi na siya shorted. You can see. Diba? Kita nyo naman yung hop ng ano. So, hindi na siya shorted. Yung gates. Yan o. Pwede natin yung testing. Kailangan mainit pa siya. Kailangan natin ng pan. Mga ilang minutes. Automatic. Shorted to. Stirin natin. Yan o. Shorted siya. Kahit yung kanyang pin number 1, shorted. At baliktarin mo siya, shorted. Shorted din siya. Yeah. Shorted. So, ang IC nito, tingnan natin yung IC. Kung anong number. Search natin kung kapareha siya ng M3092M. So, search ko lang siya, guys. M3292M. Ayan. So, parang wala yata. M3092M. M30 lang pala. Kaya pala walang lumabas. Ayan. So, available siya. Available. So, tingnan natin ang datasheet niya. Share ko nga screen. Ayan. So, datasheet. Ayan. Para makita natin kung anong laman. Kung may kaparehas na IC tayo makukuha. Para dito. This is an in-channel MOSFET. Meron siyang 10 volts, 30 volts. So, 8.5 ohms, milliohms. Mega ohms, 8.5 mega ohms. So, check natin yung isa, yung SM4377, I think. Check natin yan. Kung same siya. Yan. So, ito naman ay in-channel. So, parehas lang siya, in-channel MOSFET. Wala lang ano. So, ito naman is, mapansin nyo, 10 volts. Uh-huh. 30 volts siya, 50 ampere. Ito isa, 30 volts, 41 ampere. In channel din naman siya eh. Kasi wala tayong MOSFET na ganito. Ito ay old version kasi ito eh. So, subukan natin maghanap. Hanap lang ako, guys. M30. Pero I think bibihira kasi yung ganun eh. Subok lang. Hanap lang ako. So, M30. So, iba rin to. Iba siya ng ano. Iba. So, iba-iba kasi ng IC. So, ito, I think iba rin ito. Yan, MDMU. Iba rin siya. Ang layo.
Iba rin, 65 to. So, ito eh, mas lalong iba to. Sabi na, iba. Wala talaga, iba-iba. SFX siya eh. Hanap tayo ng SFX dito. Na GPU. SFX, GPU. Kung may makuha ko dito ng SFX. So, ito meron. So, meron dito ng SFX. SFX, anong version nito? Pwede siguro ito ng MOSFET. SFX, parehas to. So, hanap muna guys ako ng IC. Mukhang wala akong makita. Ayan. So, nakakuha na ako ng pyesa guys. So, nakakuha tayo ng pyesa. Sa same model. Ayan. Kaya lang nagkaroon tayo ng problem. Bali guys, na kinabit ko na siya. So, tagalan akong ganap ng pyesa. So, lumipas na marahabang oras. Ayan. Nakakuha ako ng pyesa. So, naghanap pa kasi ako. Naghalungkat. So, ayan. Kinabit ko na siya. Ayan. Kaya lang, ang unang kabit ko guys ay nag-ano ulit. Tawag dito. Nag-open ulit siya. Ayan. So, siraan ulit tayo yung kinabit natin. Tapos, natagalan ako naghanap ng pyesa. Naghanap ulit ako. Kasi pumuano siya, nag-open yung pinalit natin dito. Ayan. So, nag-open siya. Then, nakadalawa tayo. Ayan. Dalawa yung napalitan ko siya. Dalawa. Dahil nag-open yung isa, ito yung old, tsaka ito yung kinabit kong sumunod. Kaya lang nag-open. Ngayon, dahil nag-open, tetest natin yung first and second MOSFET. So, natest ko, tinanggal ko na rin siya, guys. Yan, dalawa. So, wala siyang problema. Ngayon, ang naging ano, guys, dahil wala naman siyang issue, yung dalawa, dahil nag-open. Kasi, tinest, ano naman na ito eh. Minsan kasi, hindi siya, sure ano to kasi, sure to, naka-pull to ground, ang ano niya. Bali, ang kanyang source to ground. Tapos yung drain galing na dito sa coil. Yan. Tapos yung gate. Yan. Itong dalawa na to. Ngayon, tinaray ko siyang i-pull out para i-testing. So, hindi naman siya shorted. So, mayroon yan guys na mga pyesa dito sa likod na maliliit. Ito siya. Yan. So, hindi. Tapos ngayon, ang ginawa ko, nag-pull ako ng pyesa. Ito yung maliit guys na pinalitan natin. Yan. So, bali ang naging sira natin is, oops, nalaglag. Dalawa. Yan. Yan. So, naparami yung aking ano tuloy. So, naging tatlo. Ayan. So, ngayon, napalitan ko na siya. I-cleaning na lang natin siya. Itetest muna natin siya bago siya natin cleaning. Sana, mag-good. Pag ganun kasi, na pumutok yung ano, pumutok. Hindi naman pala pumutok. Nag-short ulit. Parang ayaw ulit mag-power on. So, ang gagawin nyo guys pag ganun, hanapin nyo ulit yung pinaka isang ano niya, controller. Yung pinaka voltage controller niya. MOSFET controller, kung tawagin. So, ngayon, tatry natin siya. So, gamitin natin ito.
Tapos lagyan natin ng cooling pan. Always. So ngayon, power on natin siya. Tingnan natin kung mag. Ngayon, mamamatay kasi yan. Pag gumanan ulit siya, tapos nagpitik lang. Nagsabi, not good. Either yung B core, line B core is shorted na. Yan. Ang gagawin natin dyan, next na susun, gagawin natin pag ganito yung naging issue. Halimbawa, yan, nag-ano ulit. Nag-short ulit. Naging shorted ulit siya. Tapos parang nagpitik lang na ganun. Ang gagawin natin dyan, pinaka last option natin. Tatanggalin na natin lahat itong isang B core na to. B core supply. Kasi may natitira pa dito na 1, 2, 3, 4. May apat pa na B core supply. Na may apat pa na phase. Yan. So, ano yun? Alam ko may iba-iba yan eh. May BDD, BDD, ganyan, BDD PIX. So, marami yan eh. Pero sa papunta pa rin yan ng GPU. Okay? Paano sila nagpa-functions. So, hindi ako masyado ganun kagaling sa theory. Yan. Guys. Pero, ang alam ko lang kung paano siya nag-works. Yung parang supply. Paano siya nag-distribution. Paano siya namamatay, nagsha-shutdown. Ano yung kulang sa kanya. Yan. Yun lang guys yung alam ko. Pero yung mga churi-churi. Mahabang churi. So, hindi ako nag-aral guys nun. Experience kasi yung pinag-ano ko eh. Halos natuto ako sa experience. Yan, sukot. Yan, try na natin para hindi mababa yung ating usapan. So, yan. Nasa na ba ako? Okay, titesting na pala natin siya. So, na-try natin. Power on. Ayan, umikot yung pan. So, tingnan natin kung magkakaroon ng display. Naka-red siya. So, wala pa rin display. Yun lang. Dahil walang display, ang next natin gagawin ay tingnan natin. Try natin sa ibang ano. Ay, wala pala siyang ano guys. Nakalimutan ko. Wala pala siyang external power supply. Sorry, sorry. Kasi ang issue kasi nito is no display guys. No display. Ayan. Kaya lang, no display. Yun yung sabi. Pero hindi naman natin alam na sabi lang kasi no display. Pa hindi naman sinabi, hindi siya nag-on. Ayan, so hindi naman kasi sinabi. Pero ang tinester kasi natin, ano siya eh. So marabang ano, nangyari, marami na kasi yung nangyari na oras at panahon. So yan, saksak natin sa power on natin. Tingnan natin kung mag-short ulit. So nakalimutan ko pala. Power on. Okay, diretso, nag-ikot. So, ayan, mukhang nag-ano yata. Nag-display. So tingnan natin. Kung magdi-display. Baka wala. Black screen. Black. Ayun. Mayroon na. So, okay na. May display na. So, off na natin. Yan. Okay. May display na siya. Ngayon, kiklean na lang natin siya. So, okay. Good. It's working. Linisin na lang natin siya. Kasi lalagyan ko yan ng bagong thermal paste. Ayan. So, salamat at nag-works. Okay. So, ang dumi na ng aking ano. Hindi ko na nalinis. Sobra ng dumi. So, halilinisin natin kasi may mga plaques siya. Kasi ginawa na, inano nga natin siya. So, kailangan natin siyang linisin. Tapos, sanayin natin siya ng tot brush. Kasi yung mga plaques na iba ay tumigas na. Sa likod. So, lagyan natin dito. Linisin natin. So, i-blower ko na lang ito guys. So, mabilis na blower lang. Para mabilis, para matay. May malakas akong blower dito si sa sulok. Ayan, nasa lakas ng blower ko.
Okay na. Sorry guys, medyo nabingi kayo. So, check na ang lakas ng blower. So, sorry. Kailangan kasi siyang tuyuin. Para maganda. Wala, hindi siya kapitan ng ano. Pag hindi kasi natin siya tinuyo, kakapitan siya ng mga ano, gabok. So, napansin ko lang dito, sa ating ginagawa na ito, I think, tawag dito. So, yan. Matagal na siguro itong ano, yung hindi napapalitan ng thermal pad. Ayan. Kasi ano siya, yo? Madumi na siya. Kaya lang, hindi natin siya mapalitan hanggat walang ano ng may-ari. Kasi sa, i-ano natin yung presyo niyan, eh. Okay na siya. Tanggalin natin yung sinalagyan natin yun ng bagong thermal paste. Tapos yung old, tumigas na. So, madumi. So, konting brush-brush lang. Tanggalin lang natin yung gabok. Malaga dito ay mapagana natin ang unit. So, linisin na rin natin yung heatsink pan. Of course, yan. Okay. Haba na ng oras ulit natin ang video, ng ating video repairing. Okay. Okay na. Print up na siya. Okay. Lagyan na natin siya ng thermal paste. So, okay. Patalastas ulit tayo. Cooler Master Ice Fusion. Siya ay 200 grams. So, nasa 1,000 ito guys. Yung original. Yan. So, ito yung ginagamit natin. Matagal na natin ginagamit. So, kasama na yun sa labor. Mati guys, pag ako nag-repair ng GPU ay may kasama na yan. Ito lang. Yan. Ito lang yung libre guys. Yung thermal pad, sobrang mahal. Kaya ito kasi nailalagay na sa maraming ano unit. Ang thermal pad ay hindi nailalagay sa maraming unit. Kaya hindi ko siya hindi siya kasama sa repair. Bukod yung labor, yung ano noon sa labor. Ano kaya yan? So itong kabila lagyan natin para pang padikit. Pangkapit. So, salang na yan po. So, for stress test. Ayan guys, so ikakabit ko na lang yan. Then, stress test ko. Then, show ko na lang sa inyo later. Okay? Para hindi na mahumaba yung oras. Pero ang haba ng oras natin. Almost 1 hours mahigit yung mga video natin sa sa video card repair. Kaya, ilaless ko na lang yun, yung pagkakabit. Basic naman yung madali na. Wala naman thermal pad yan na ikakabit, kundi thermal paste lang, nilagay na natin. So, nakita nyo na. Yun lang naman yan, guys. Okay, show ko na lang sa'yo mamaya. So, ito na, ang stress test. Yan. So, pakita na natin ang ating ginawa. So, ito na siya. It's working. So, naibigay ko na rin sa may-ari yung ating result. So, nasabi ko na rin yung price ng babayaran niya. Ayan siya, guys.
Oh, shishima yung gamit natin na pork. Working fine. So, ito yung ating yan. So, yan. Ryzen RX 470. Yan. DDR5. Elpida yung memory. Kung brand. 4GB to 256 bit. Ayan. So, dual ano to guys. BIOS. Dual BIOS. Stress test natin. Ito na yung oras natin. Ayan. 14 minutes. Okay na yan. 15 minutes. Stress test. It's working fine. So, no need to burn the GPU. Bago na yung thermal paste. Kaya, yung temperature. See? Temperature. Look. It's 69 degree. Oh, di ba? Kung mga hindi siya original na thermal paste yung ginagamit, sumabot siya ng 83 yung pinakamababa. Pag hindi original. Ayan. So, okay na siya. It's working. So, nag-usap na kami ng ating customers. Para si Sir Torla. Paulo Torla. Ayan. It's working na. So, ang oras na natin ngayon ay time check. OT na tayo ngayon. OT. Ayan guys. So, ang tagal kong ginawa. Talagang pag basta video card ang nire-repair, sobrang tagal. So, OT na tayo, OT. Super OT. So, kain na muna ng gabihan. At OT, OT na tayo. And guys, so salamat sa inyong pagsama sa aking pagre-repair. So, hanggang sa muli. Tayo magkita-kita sa susunod na video natin. Samahan nyo muli akong manood sa susunod, okay? Manood kayo sa aking channel na ito. Okay? Para sa baguhan pa lang sa ating channel, don't forget to subscribe, always, like, and mag-comment kayo kung kayo may mga question sa akin para masagot natin yan. And kung gusto nyo mag-ship ng pa-repair, meron po tayong link sa baba. May description naman yung mga video natin. Nandun na, FB group, FB page, Google Map, kung gusto nyo punta, nandun na po guys. Kompleto rikado na yon. So, puntahan nyo lang ako kung gusto nyo mag-pa-repair, okay? Ayan. So, hanggang sa muli. See you on the next video. Okay? Bye-bye.